Hello guys! Good afternoon! Welcome back ulit sa channel ko, Marian TV. Pasensya na kayo sa likod ko or background ko because it's so messy. Wala akong magawa kasi yan na talaga yung tambakan. Kasi yung kwarto ko is tambakan nila ni Amo ng mga gamit. So, ayan mo na siya. At least, the important is ako. Maganda. Char. Joke. By the way guys, I want to share you kung ano yung kasi since college or high school, it's nakakahiya man i-share sa inyo, but it's really true about myself. Yes, di ba nakita niyo naman guys, medyo malaki akong babae, not only inheritance of my family, my father is big also, my mom is big, tall, so of course the daughter ganun din, but the other part is sorry to mention sa lahat ng kumakain. guys, I think pinakaswerte na sa akin makabawas ako within week ng 2 beses. Swerte na 'yon. Minsan talaga umabot na sa punto nung college ako ng 2 weeks siya na wala akong bawas. You mean hindi ako nag tumae. So, that time, na-aware na ako. So, I go to the doctor sa province, sa Bohol. So, yun nga. Kasi guys, the first cause na sinasabi ng doctor is, yung body ko is need of water. And the problem is, ako, hindi ako mahilig uminom ng tubig. Yes. That's why, yung lahat ng kinakain ko, kasi nga malakas ako sa rice, malakas akong kumain, so hindi siya nagiling, kumbaga hindi siya natunaw, kasi nga without waters, kahit sino man naman na solid na bagay, pag walang tubig, hindi talaga siya matunaw, so still there lang siya, so wala kang maibawas. So yun yung explanation ng doctor that college time. So, may mga ininom na ako na pampatunaw. Meron na din akong kinain kasi nga advice ng doktor. But since, ganun talaga. Pero not only me, pati yung pinsan ko, ganun. So, naisip ko na rin na maybe inheritance din namin na ganun. But it's not. It's part of your body or parts of your motivation na hindi ka talaga tumatae. So, hindi siya normal. So, matatawag ako na hindi normal because nga, ganun. So, na-aware ako kasi nga, nowadays, syempre, health is wealth. So, importante sa akin yung health ko kasi nga, yung health ko, yun yung puhunan ko dito sa pagtatrabaho ko abroad. So, before, ginawa ko na tong try before sa I'm college, then nagtrabaho sa Manila, then na-try ko na siya kahit anong remedyo na para lang ma-daily yung pagtae ko or pagbabawas, but cannot kasi nga mahina ako sa tubig, hindi ako pala inom sa tubig, at saka maybe apekto na din yun sa mga kinakain ko, minsan hindi healthy. So since inano ko na yung soft drinks, parang sa Bisaya pag iinanay na nahuog pagwa ng soft drinks, so I'm trying to prevent or to improve my body, ang sabay tawag na nang ang kuan sa lawas tungod kay dako na kuog puson, dako na kuog bilbil. Naisip ko, palagi naman akong lakad-lakad doon ngayon sa trabaho ko daily, at pagod naman ako sa trabaho ko, but still hindi naman masyado akong malakas kumain sa rice ngayon kasi nga bawal sila sa rice o tuwing dinner lang kami nag-rice, hindi rin marami kasi nandyan ka sabay ko sila Amo, but I'm thinking ano ba talaga yung kulang or ano ba talaga yung na-miss ko to make it daily ko ako magbawas. So I meet friend, kasama ko siya, sunduhatid sa school bus kasi pares kaming katulong dito. Then, mataba siya before. Tapos, pumayat.
lumiit siya, nawala yung puson. So I'm trying to ask, ano ba yung ginawa mo? Ano bang nag-diet ka ba? Then she told hindi daw siya nagda-diet. At saka may ininom lang daw siya kape. So I'm trying to ask ano yung kape na yon. Tapos yun in-explain niya. Tapos ako kasi hindi ako mahilig sa kape. Talaga hindi ako mahilig sa kape. So kaso lang yung pinaprovide nila amo is kape. Alangan naman mag-request ako ng gatas, baka sabihin ano, social na katulong naman to, gatas yung ni-request, eh kape sila nga, hindi nga umiinom tubig lang, mainit na tubig lang. So inaccept ko na lang yun kaysa wala, para kahit papaano may kasabayan akong kainin at inumin kasabay ng tinapay tuwing umaga. So yun nga, ang kadiferensya lang dito, yung friend ko na yun, ano siya, ang tawag nito, alcoholic at saka nagsisigarate. So naisip ko, yun ba, isa ba yun sa dahilan kung bakit siya pumayat? Kasi malakas siyang uminom. Eh ako hindi naman ako malakas sa alcohol. Hindi nga ako malakas sa tubig, so lalo na sa alcohol kasi hindi naman ako nag-aalcohol. Honestly, sa dalaga pa ako, yung medyo bastard pa, ay umiinom ako but moderately. Barkada lang. So, nung nag-asawa ako, wala na talaga yung totally. At never akong nakatry ng cigarette. So, that part, healthy ako. So, naisip ko, healthy ako that part. So, naisip ko rin, kung ano ba talaga ang cause kung bakit ganito. So, ang inanok ko talaga is water. My body needs water. Lahat naman tayo needs water, diba? Because water and air is our life. So, pina-explain ko sa kanya kasi nag-ano na lang ako kasi hindi man ako umiinom, hindi man ako magsisigarette, imposible naman yun yung dahilan kung bakit siya pumayat, diba? So kasi daw sabi niya hindi rin daw siya daily nagbabawas, so that part we are the same. So sabi niya nung uminom daw siya that coffee, everyday na daw siyang nagbabawas. So pumasok sa isip ko, this one is part na parang need ko din. So I'm trying to ask here na magpabili kasi nga I'm not familiar of that coffee. So nagbumili siya sa akin. Actually, I'm already 2 weeks taking every day. Sa isang box kasi 10 yung laman, so it means you consume the one box in 10 days. So every Sunday I will not drink because hindi talaga ako mahilig uminom ng kape. So every Sunday nagme-milk ako. Milk ako, bumaga ano ko 'yun, anong tawag nito? Rest day ko 'yun sa coffee. So nagme-milk ako. So hindi ako uminom ng coffee na yun. So, ito siya guys, yung coffee na to. If you are familiar of this coffee, can you write your comment below and kindly tell me ano yung resulta sa body nyo during you take 8 or ano yung naramdaman nyo nung ininom nyo siya para meron din akong idea. Because for me, yeah, it's really work. Honestly, it's really work. First day ko siyang ininom, I usually eat my breakfast 8:30 or 8 something, pinakamatagal na talaga yung 9 o'clock in the morning. Then, almost 8 o'clock, so if I will drink coffee 8 o'clock in the morning, exactly 3 p.m. of the afternoon, I will go to toilet. So, it's work. And nafe-feel mo talaga doon na yung mga thoughts mo lumabas siya, yung mga unnecessary in your body lumabas siya kasi in your own na naramdaman mo naman talaga during nagbabawas ka is yung ano yung lumabas, diba? So di na lang natin isabi, basta feel ko all my thoughts or unnecessary parts of my body because o kung ano yung mga kinakain ko, so lumabas siya. So alas 8 ako uminom ng coffee, nagbabawas ako in the 3 p.m. in the afternoon. And guys,
nagbabawas ako ulit every 8 p.m. until 10 p.m. That part of hours, or minsan alas 8, alas 9, alas 10, yan, dyan sa oras na yan, yung pangalawang bawas ko. So, naisip ko, it's really works for me. So, now, I'm already open this one for third box. So, mag 3 weeks na akong mag-inom. So, I'm already success one part because everyday na akong tumatay. Then, I'm not totally expected na liliit yung chan ko or magiging sexy ako because everyday ako nagbabawas. It's really, I really appreciate of me because, diba, akalain mo before, I never like that, but ngayon, daily na siya nung uminom ako nito. I'm not advertising this coffee, but I'm only sharing this sa mga merong problema na katulad ko na naranasan yun, hindi kayo daily tumatae. I really recommend this coffee. This one is 80 Hong Kong dollar, but it's work. 10 pieces inside the box. 10 days mo siyang i-assume, the 80 Hong Kong dollar, parang 10 araw mo siyang i-consume, but it's really work. Yun nga guys, share ko lang kasi baka meron dito sa mga friend ko na kaparehas ng problema ko, nakakahiyaman, but yes, it's true. Hindi ako daily talaga, kaya medyo malaki yung puson ko, malaki yung bilbil ko, malaking babaya ko, even though my father and my mother is big, but it's not healthy. Hindi talaga masabi na inheritance ko yung laki ko kasi hindi nga ako nagbabawas daily. So, yun lang yun, guys. This coffee, it's really work. Promise. It's really work. Iniinom ko siya alas 8 ng umaga, tumatay na ako alas 3 ng hapon. At saka may pangalawa pa alas 8 ng gabi. Alas 9 ng gabi minsan, alas 10 ng gabi minsan. Parang ang gaan sa katawan mo na tumatay ka. And it's part of me na sabi ko na success. It's really work. Promise. Thank you guys for listening. And I'm only sharing my experience. I'm not advertising this coffee. Share only. Kahit pa paano, makatulong man ako kung meron mang kaibigan ko dito or nag-watch sa video ko na kaparehas tayo ng sitwasyon. So, you must comment down below kung sino man yung nakaranas nito or ano yung experience mo about this coffee. Comment na lang para mag-usap tayo sa baba. At saka yung may mga tanong dyan, comment din para pag-usapan natin yan. Goodbye and thank you. Good afternoon to all.